بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si Koreano kaya bantu katanu ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya salawati tanu ko Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pumanin tanu ko Allah. Minaminan tanu ko Allah. Nakaanian ko tanu so mga kabarakat madadalam sa kulangi tago sa lupa. Isa ba po na tagong piyaso kauyag-uyag tanu sa dunia nago ayamala na pakatugong piyan wallah so kapupagagamatan sa iku agaman yan agama Islam. Sabab sa andin ni katugong piya o kapagagama o urip no Allah na miyunoton mitugong piya din so alang-ulanguan o kalabakian na gusto ka din o pirik-pirikaban ipapaginataw niyan sa isa diyang kaya dunia. Yuto yang kay dataray mga urip no Allah galaba ko mga ulama tano dikiran din na dir kami din karurotos o gagawi daw sa kipisimpay nami ko may ito ilmu ami aso ami si ko agamatan agama Islam na suwaswat ami ko Allah subhanahu wa ta'ala harap-harapami sa uba kalo-kalo na kalimutan o Allah mamakasurgatan. Paganiron na di merkano mipungendo so manan yan na ukit kan dunia sabab sa kagiya aso kan dunia mga urip no Allah na diyanan na kadaklang ko mga manusia na misuramig sirano na ya di merkano di magkakaso-kasoy na sumipantag si ko alungan na mauri kagiyanan ititu ay tugun piyatano nagu giyanan ni arapior kami ko kabubali ami mga guru niyo aso mga guru niyo mga ulama na ay may inam yung kiran apo kapong kiran na so mga katuro gu mga galabak ay manan yan na pantag si ko kaptugon piyatano sa dunia na sampurna yan na si isa alungan na mauri makasurgatan ulangon si ko datano pan na kasuldi sa giyang kay bandingan tano imanto ay bandingan tano imanto na so kapakalalabi o ay manan yan na kapagari-ari si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Doon tano unaan na diyang kuto kalangkapan may pantagsang kay kapakataling umadiyang kay Ramadan sa manayan na ay abulat tano ko Ramadan na 20 agu 2 gawi. 20 agu 2 gawi napakataling umadin so ulan-ulan ababarakat na si ko kapakataling umanyan na kaya patot ko mga Muslim na diran di kukurmatan so kapakataling mga Ramadan. So isa ko mga umpungan tano isa diyang kay Pilipinas na mala na diyang kay Darano
ay manan yan na pugugo kurmat sa nga kapakatalang mga Ramadan. Udi na kapakay mumatano sang kay ulan-ulan uh, sa slaan babarakatan na diyan kay umbungan tanu al-mustaqbal the Philippine al-Mustaqbal Jamiyatul Mustaqbal al-Islami. Saya manan yan na ayaw kita kapkukurmata tanron sa nga istiqbal Ramadan na limud tanu sa malakalilimud. Ingaranan sa Al-Mustaqbal General Assembly for istiqbal Ramadan. So kipantago to sa kay alungan ng Khamis, February 20 sa Karaguna 2025. Si tanod na to kalimod si Sangkay Provincial Gymnasium ang kay Capitol Marawi City. Isang ko to gawi alungan ng Khamis oras sa ay manan yan na ipunsa alas 8 na taman sa kautuwalungan. So ay mapero na diyan ko takapagpuna taw na o programa tano na manan yan na dipno tumataling na makakabalagaro so kababaya ay manan yan nandarpa sabab sa kagya may na madakla miyati mo na suka pa ka suko na napakadesiran mamili sa darpairan. Yang nakalilimot na imbita doon so langon o langon o mga tao sa kairano na sa purnayan na so mga Muslim, mga dato, mga Muslim, mga bay. Lagid sanso ay manan yan na mga baing agusto mga dato paleta no sandun ay manan yan napakaimuman sa kabubay dumar pasang ka na nakalilimot o makabupon ko pimbara nga mga munisipyo sa Kayaranao na first district ang nga second district na mala ng kaya Islamic City of Marawi adun na po makapunon sa isang kay probinsya tanu probinsya Lanao del Norte na ugyang ka Iligan City. Adun pinapakapuno no yung Allah sang kanan ang mga siringan tanway nga datara Cagayan de Oro. Sa manuto na diyan ka na nakalilimot no na ay maubaluya panguyat tano si ko madaklataw na diyan ko to kaprafula tano sang ko to sa timan atrap. Diyan ko to sa timan atrap na prapol no to o mga grupo ibarato niya kasampay so kadaklian sa magatos kataw. Itaro mga madrasa, so mga eskwilaan, magatin, so mga turel, etaruto, so mga Islamic, mga organization, under pasiransan na sukisampay ron sa utamagatos kataw na gyuto kubgan sa isa ayamanan yan na iprapuliran ro. Okay, nasuka lang kapan ko lang nagpakadarpa na persiran langon sa diyang ko to prapunta no umbra. Yung ta umbra na lagi-lagi padundin so kompleto to package so to. Kaya manan yan na yung uta umbra na para din so ticket sa aeroplano ko bakan port na gusto katarusan yan ro hotel na gusto bisa niyan sa ayamanan yan na uyog so Allah na so pakabubod sa umra na road makapagamal sa Makkah gusi sa Madina. Agyuto, adyang ko to ayamanan yan na raporta no na makaliuropan na sa mga importante ang mga kasangkapan o siranuto ang mga bay isa soda mga turugan niran
na madako punuta platform draw para to mga refrigerator, so mga washing machine, so mga rice cooker, dataruto, so mga importante ya pag-usaran sa diyang garamata, mga kasangkapan na petaling umanyuro. Ayang maubali ya man niya nabantutan. Maubali ya bantutan yung su Allah na sudin su kapapantagan ulil amrtan isa diyang kay probinsya Lanao del Sur. Dasalakaw arwal sangkutu Loks Pagarita ini tuku diyang kay Ingdaranao adiyang kutu si Honorable Governor Mamintal Alonto Adjong Jr. Nakalalamitan ron na si Governor Bombit na yung kutu maubaloy Vice Governor tano amuri taon yan ada salakaw arwar ki Vice Governor Mujam Alonto Adjong yung su Allah kadarpaan tanuran kabalusira na banto adyang kaya madaklataw makapupuan sa adyang kaya duranaw na sampurna yan adyang kaya Lanao del Sur and Marawi City. Pinintano ko Allah maparo sa oras sa mga dato ibarat o maranyan na kapapantagan na mayor tano isa diyang kay Islamic City of Marawi kakagya si milalambas o masatano mananyan na santo mapiparas makadar pa mambuso ulil amrtano sang kaya Marawi City. Dasalakaw arwar sangkutu si attorney Mahol Usman Gantambra. Gusto mga ped mga mayor tanong sangkay first district kamudian nga second district na uyog su Allah na sama parukiran na pakadar pa si sa diyang kanan kaplimod tanong pangapirsiran sang kanan kurmat sa kapakatalinguma agyang kay ulan-ulan Ramadan babarakat. Again, nayuno ka may sampayar kanubo so mga nakudatan sa dua distrito, first district o nga second district, kaya man niya na plaka na meron katalingumaan sa petition ko mga nakudatan siran din ni mala paguluan ko mga madaklata pakapunsi ko mga munisipyo wiran. Mahurip no Allah, diyan kay pangulaulaan tanong na giginawa yan tanong na ba may tuturuay na isa-isa grupo. Matag manan yan na diyan kay Philippine Al-Mustaqbal na matagay tutandingan. Si sa diyan kay manan yan nakaplimuda tao so nawan o ginaway niya ang mga organisasyon. Hindi niya may misimpisa ato na ni ba na mga programa, mga munfat na gusto kabayamatin si sadyang nakalalimod na pakadarpasiran mambu kanabay ninitando sa isa-isa umpungan. Ibarat adyang ko to sa slaan tanong upakatatayan tanong ayaw man yan na madrasa tanong pingaranan sa Jamiat Muslim Mindanao na kapunang siran gatos kataw ang mga murid magating sa diyang kanan kalilimod. So miya ka-registeron na sa manaya na tulodon gatos kataw miya ka-register puun si sa Jamiat Muslim Mindanao. Masya Allah. Yun so ando na niba na malamat sa tanong amya kambual sa gibu ang mga ulama na maapdakukiran. Ikadwa, adyang gaya Jamiatul Waqf al-Islami
isa mampuy ko ayaman yan na mapuro ang madrasa sa kaya Pilipinas agu katawan sa isang mga Arab so kalayan ang madrasa agu so kapuro yan standard kepunan mampu adi maminus mga dugatus katao ang mga murid. Etar mampu adi ang gai bagu jamiatan at pingaranan sa Jamiat Usbari na kepunan mampuay di maminus sa mga 200 katao mga murid. Gusto mga organisasyon sa mga torel, sa mga eskwela na mga pada keubea, absla ko kapakataling mo Ramadan, na pumaka taling masiran si sadyang kanan February 20. So mga musrifa, si ko pimbarang ang mga municipality na pakataling masiran aguso mga membro yan ko mga munisipyo. Uso mga mga umpungan ay yan na di siran di merumasay managuntaman sa kapwa kabagruagamatan o Islam. Pumakataling masiran taman sa balui ibarat ang kanatianiyatul muslimat al-islamiyya agyan ni isa o di na capital o mga Islamic mga seminar sa Lanao del Norte. Si maka nilalambwa sa Balui, Lanao del Norte, pakataling umasiran, awudiyang kanan at tadamor al-Islami, mabuli federation o mga Islamic seminar sa Lanao del Norte, napakataling umasiran o yung so Allah. Gusto mga seminar tanusan sa Iligan City, pakataling umaso barang-barang ang mga seminar tanusan magatin siran mambu sa diyang gay kapilimud tano. Sabab san na panintano ko alam sampay tanoron na aya pa kay na ande man ay kapakasold o magatin. So aya sambag na so mga munisipyo na kuha kano sa mga ticket diway suldiyo ko mga musrifa niyo, mga municipal musrifa. So man so datuni mga ticket ay suldiyo na kapakaya dumiritso kano din si sadyang kay provincial capital, gymnasium, kabalaga kano ba din kapakay aro kano karelisi sa ticket ay suldiyo. Yang na ticket tano na dinan kebedan kafriyanan. Ay manan yan na tos buto adyan ko to ticket amay ko suld kano na putol nira ng kota ticket na Swiss sound na imbagak sang ko to aprapol na Swiss sound na yung ko to matataguyo to na amay ko ayam niya kapuanas ka na ayaki ko ang kaon na diyan ko to sa putulon mitataga korka. Na ayaman bu katang ka diyan sa kautuat itu na kesalo ka ID ka ayaman yan na miyaka kumpira na binaragi ito sungaran ka. Giyanan sambagang ko tamadak lapigis at tigiran na naman ay kapakasoldo ticket yan miyaka puon si ko mga musrifa o di na si ko mga pupuro ko mga madrasa na ay sumbagyan nakabalaga kan nuro makaumakan nuro nabgang kanu sa special ticket kisuldiyo yung so Allah. So ginan ba adyang kanan agkalimut tanun, aswaswat tanunan ko Allah, kormat tanu sa kapakasundang Ramadan, gu di tanu imanto di panaguntamanan ang kuto kapagpakabagro di tanu di kapagisay sa kuagamatan o Islam. Sabab sa, so kapagisay sa kuagama Islam, na gusto di kang giginamay si ko Allah, maginan ni isa,
di katugumpiyaw kapag ingat nagugina ni Isa mala kisud ditano si kusurga Allah subhanahu wa ta'ala. Miyalwanan Allah si sa Quran, miyalwanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tigiyan inna Allah yaqulu يوم القيامة أين المتحابون بجلاله. So Allah naptero niyan sa alungan muri anda sa mga tao minggiginawa si ko ay amanan niyan na kapuruakan si ko kadatuakan si ko kabsaranakan at tigwala anda so minggiginawa sabab pa kaya giginawairan sabab ko kabsaranak na tigwala subhanahu wa ta'ala. Al-yawma udilluhum iman tu tigwala napakasirong nakunsiran. Al-yawma udilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Iman tu tigwala napakasirong nakunsiran si ko sirong-sirong akon si isang kayagoy adad na kesirungan arwar ko sirong-sirong aw Allah yuta sirong-sirong aw Allah nagyutos o aras Allah yutos o aras Allah apakasirong niya noon so mga tao aming ginawa sa suwaswatiran ko Allah subhanahu wa ta'ala naginan yung isa hadap sa kanan General Assembly tanong ayaman na niyan na kalangkapan sikulangan ng mga Islamic organization, sikulangan ng mga madrasa, na gusto sabad kung mga eskwilaan, kabubayan niran so, ayaman na niyan na mga Islamic program na ayahadapsan na so kabugratan o ayaman na niyan nakapagariaritan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inuto nakagian tano makasirong si ko aras Allah ya Allah napakasirong kaming kasi ko aras ka arak sabi so mga pamilya ni ayaman niyan na mga watami mga loksami mga darudupani napakasuda kaming kasi ko pakasirong kaming kasi ko aras ka so ya kapungulolo to na pakabugbog rin tanong so di tanong di kang ginawa. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه didin pakaparati ayaso isar kanu didin katarutok so kau beliau isar kanu mapaparati asik wallah taman sa dinian ikabubaya ko padiyan so pagarinian a Muslim sip kabubayan sa ginawa niyan so ayamanan yan na so respektadun ka sa ginawa ka na respektadun ka si ko pagaring ka Muslim so dataro to aso paninindog ka sa ginawa ka na paninindog ka mambusi ko datar ka Muslim na so mapiyar ka na mapiyar mabuko datar ka ayaman niyan na Muslim yuto kabayar tanong o Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam o titu ka ayaman niyan na o titu ka kabubayan ka makumpleto so paratiyan ka na respektado yung kasudatar ka Muslim nagu paking ginawa ikaw sa kang ginawa ya para ko Allah subhanahu wa ta'ala na so mga karibatan yan na yamanan yan na tiruang ka na amay ka pagkamauli ka so karibatan yan na yamanan yan na tiruang ka miyaribat ka saya na amay ko di niya no to ingganap na dasangan ka arwaro adina ni Peter Allah subhanahu wa ta'ala وما عليك إلا البلاغ da asangam kaun ya Muhammad arwarsa ka panampay so mga karibatan kuda tartano ang mga Muslim na madaklatan to na di tano to pakabalamban si ko kapagari tano kao manisa na karibat manisa na manan na kedusa sabat tano din pupakabagra sulitan di kang giginawa sa
uba kalo-kalo na maarap tano adyang ko to kasuswat tano wallah subhanahu wa ta'ala. Tano papawi nga ditano ayaman yan naptitipua ditano pendudungkia sa umanisa na pakinduro na ko diyan sa kanduro na kasuswat. Miyano ipon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at yan قال الله عز وجل pituru Rasul sallallahu alaihi wasallam pituru atiyan Allah mana niya na hadith al-Qudsi al-mutahabbuna fi jalali so mga tao magariyari ming ginaway si ko kapuro kan kabsaranak matigwalla lahum manabirun min nurin na mapumbugyan niran sa alungan na mauri so panggo ayaman na yan na mipupuro at unsa tihaya siku surga pagladyan ko ta surga anana mipapangguron miyak ka at tim-timnag ago miyak ka piyapi paras paleden tihaya yakbituhumun nabiyuna was syuhada ayaman na yan na ikasisigi o mga nabiya gusto mga sahid sangkot wa mga tao aming giginaway nakna ba mga nabi nakna pa ba mga sahid nakna pa ba mga rasul uwi na mga salihin yuto so miya maratiya ang mga barasimbo aming giginaway siran si kwagamaw Allah miya kapuntaw siran o Allah si kung mapuro pangkatang ko surga apya so mga nabi gusto mga sahid na ikasisigiran adyang kuto ay nibigay kiran wallah pangkatan. Isa asiyun na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biruin yan amalay balas na so mu'min ay kaya bubayan kasulat ka mu'min napanab na rin kay katukoy niya nung sab kabubayan ka. Niya kay salungan na sumyaga na sahaba Agumiraw sa isa sahabat, Ya Rasulallah, kabubayan akno to. Natigin ang katawan niya, napkabubayan ka. Natigin na din niyang katawan. Natigin tundugan ka. Napanab na rin kay katuko niya, napkabubayan ka sa kanyan si Allah. So, niya kalalaw to. Balas, sunna wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amatiraw ka ko, pagaring ka, as kanyan napkabubayan ka si Allah. Sabab sa madaklataw aya ando di katukoy niya sa kuben ka ku Allah na miya pirata ko adyang kutwa ka kuben ang takamambu. Huwag na mga tao di niyan ka tao na mga kuben na yakatawin niya nun na ipagkamabalakan niyan kaya katawin niya nun na ikatatawin sa ginawa kaya katawin niya na sa kanyan na kaya manan niyan na ipkabud ka natakin iba ipkabubayan ka. Naginan tamaniman to na ulawlad ng mga Arab adyang kutuway ginami aswat siran ka na tira na ya akhi ana uhibbuka fillah ipagariak napkabubayan ang kasi ko Allah. Nadingo to kayan isa to ay ni Pangandor katano Rasul sallallahu alaihi wasallam paparangayan. Datariman to ay manan yan na tipong daw na karkanoron sang ko to ana uhibbuka fillah sakon napkabubayan akong ska siku Allah yanan api amra naudan akna bahasa Arab kagya meme na sudi sebut sa bahasa Arab na tiyeno banto na pituro ko na mapturo ko na pagari ko sakon na kabubayan ko ska siku Allah namyaka pia ginonian na miyak kagirosa kan mambu pagari ko na kubay anak sa mambu si ko Allah na miyaka pagubay sa puso iyo miyaka sinabuta sa mga ginawa niyo na sa puso iyo na miya isa nagyuto isa ayaman na yan ni Pangandor katano Rasul di ka pa ka pag-isa-isa o mga puso tano Gino mga uripon wala diyang gai ang giginawa si ko si ko Allah na
adun pan tao ap kabubian ka ada nga may le dang kami tuna sa personal dang kami pagmit win ap kabubian kas kanyan ibo kap kabubian kap kanagang kakungaran yan ap kabubian kas kanyan yuti su Rasul sallallahu alaihi wasallam na mialunan ko mga sahabat yan at iyan ay yuhsyarul abdu yawm al-qiyamati ma'a man ahab. Ay manon yan na pawiyagan su uripan sa alungan na mauri na kapong kumsu Allah na siskan yan tipiin kub kabubayan yan. Ay manon yan na kub kabubayan kasi Abdullah sabab sa kong takapyan ni Galabak kung kanugukad yung kuto akapyan ni Parangay kanugukad yung kuto kala ni sambot ang kuagama na miya pikir ka mata na si Abdullah na kabubayan na apiya dang kadun mi pagmit na si sa surga si sa lungan na mauri na makaptu na kanuro kapakaptu ng kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Datar to ang puso mga nabi, ino kailangan na sulang ng mga nabi na kabubayan tanusiran. Ang tanusiran pagpada sa alungan ng mauri sa surga. Datar to ang puso mga sahabat, kailangan asulang ng sahabat to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kabubayan tanusiran. Langon, kagiyag yuto, okay, ayamaran yan na palit tanusiran ni pagpada ko surga. Amay ko makaumatan sa alungan ng mauri. Panginta ko Allah. Misiringan natin sa mga nabi, misiringan natin sa mga rasul, sa mga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naginan manon yan na kapya o kapagaryarisi ko Islam. Naging ada taraya kaplimod, na miyalo yung karakandang ko to General Assembly. General Assembly tanong, anto na ni ba na tiyawag tanong sa lang ng mga upakat, gusto mga matrasa, gusto mga turil, gusto mga eskwelahan. Ay manon yan na timu-timu tanong, kapsila-sila tanong Ramadan, na haya isa hadap tanusan na so kang giginaway si ko Allah. Kapag si ko Allah, ay manon yan na di tanong di pagwiyawiyagan ko mga puso tanong agya sisang kaya masa na malumat ano masusugat iman to tapang Allah subhanahu wa ta'ala sangkay agya pakadakdak laden iman to o di makapsisi na buta palayan kipa paratiyaya nagu yang kadaklatan to iman to sa mga grupo ayaman yan na disiran din iman to makapsisi na buta pantag ko paratiyaya si ko Allah na gusto mga tindi ko kapagagama na gyuto pagarapan tano makasisi na buta tano na gumakapa magapada tano si ko untol kapagagama na gusto untol ukit-ukit at pumagapadaan masuswatong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Again, inshallah, nadyan ka ng ang tunay di ba na hadap tanong, hindi kita no saan ka na nakalilimot, kapag ari-ari, kang ginawain, kapag isa-isa, na kitalinguman yusan, so madakla mga ulamatan. Okay. So mga ulamatan na subuso niya ka-registeron, na sama na yan, na pumani ka din sa logotos katao, ang kuto, ang mga ulamatan adap sa pamumuruan sa mga ka-registeron. Ang kanan, ang mga ulamatan magatin si sadyang kanan kaplimultan lagit sa mga organization gusto ato na iba ng mga individual ang mga ulama magatin sa diyang kanan nakaplimultan kumanintan ko Allah hisampay tanuron saknon na inshallah na so langon Muslim ayaman na yan na kadaganyan so ndawan
o Quran nagusabdan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wala yakon skano din kabubian si ko Allah sa antunaniban na natuning ko Allah na mamakas lang tanong sa maliwanag sa kadunya na sampurna yan na si sa nga na mauri na mamakasurga tanong lang sa nakbuto man na sa katiya madaklami kadar pa si Imam Tuwab silam siran datari Amalia Manali Lao si Asnia Makapaar Baguio City si Malanga sa Dato ito na may si Malanga sa Dato kisang kay man to sa Baklaran si Hadja City Laylia Dimas sa Geran Lanao del Sur si Mari Kako sa Caloocan Manila si Salamia Didagang Panda San sa Davao City si Bayamala sa Tubaran Marugong Lanao del Sur Isakina Pangkatan sa Riyadh Kingdom of Saudi Arabia si Lali Rampa Riga si Kusu sa Ranao silam na kong suaryakan agwak buwata adyang ko to si Kusu sa Ranao banda diyan kay irano yan na diyan ni ko ewan yan na karina sa iyawidi nakal adyang kay Antuna di ba na Ingdaranaw ko katugun piya na gusto di kang giginawin. Si Amilin na Haji Daud, si Lin Haji Kasan, si Ruhaili Mustafa, si Sakina Pangkatan Riyadh, Alia Maklaib Sansa Manila, si Masya Allah, madakletan to na sabab ko kinibulwad yung oras tano na nayino ka inshallah na masalama kambu, maluyak kambu so mga ingaran nyo ko mga makataling mga live tano asar ka prangkom na kong skanubeden di akong kagagayaman to bakos kano si katawa temya kadakal kano din Masya Allah. Kubay ako ginapiliak na ya kakagya katangod sa ginawa taas sa mga bangon sa Ambranaw na lumiyagaday. Si sadyang kay kulid ng Pilipinas. Ambar-ambar na yung mga ingat sa Pilipinas, mga probinsya, mga city, adyang kaya kikadilan man rakano na si Tano di maka Itano di maka ketimu-timu sa diyang kay online nalalampo na diyang kay Mustakbal online channel YouTube ipandapatan akong namaragno ba ko sa si mapamatya langon kada oras tano sa silam na kas kanobo din langon gusto mga pamilya niyusan sa mga siringan niyusan sa Luzon, Visayas, Mindanao na ayamala na diyang kay ingtin wadwaranaw nasampor na sangkay Islamic City of Marawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.